Ayan guys, nagluto ako ng ginataang totong. Bali ito, nilagyan ko ng gatas. Yan, gatas yan. So, pagkatapos nyong kumain ng lugaw na goto o arroz caldo o anumang lugaw yan, kumain kayo ng lugaw na dessert. Ito ang ginataang totong. Ayan ha, pagkain to ha. Hindi pang hindi to pang skin white. Oh, ayan. Pero pwede rin. Pwede niyong gawin na pang skin white kagaya ni Madam Kilay. Ginawa niyang skin white ang kanyang lugaw. Ayan, oh. Kain tayo, guys. Ayan, kain tayo guys ng ginataang totong. Ang sarap.